Sinagawa naman po ng Calasiao Police Station ang ceremonial destruction ng mga nakumpiskang modified mufflers at ang boga at mga paputok bilang bahagi ng pagpapatupad ng batas at pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan ng bayan. Kasama sa aktibidad ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO, Public Safety and Order Office at mga miyembro ng TODA bilang patunay na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya. Ayon sa pulisya, layunin po ng pagsira sa mga nakumpiskang kagamitan na paalalahanan na ang publiko na umiwas sa paggamit ng delikadong paputok at iba pang mga bawal na kagamitan upang maiwasan ang aksidente at panganib sa buhay. IFM News. IFM News. IFM News.